Hello mga kabokboks and welcome back to my channel, HolyTrav Wanderer. In today's video, we're going to visit a farm in Liliw Laguna called the Brena's Farm. So if you haven't subscribed to my channel yet, please do so and press the notification bell for more videos to come. Ngayong araw po ay makakasama natin ang mga kapita-pitagan at kagalang-galangang mga formators ng St. Alphonsus Regional Seminary sa Lucena. Welcome to La Presa. Presa. Parang tame na tame. Nasaan ang nest ng birds? Dito. Kayo magiging itlog. Opo. Almas. Anong bayan niyo kayo? Smile. Rizal na Carlan, Liliw. Yan, salamat po. Naka-video ka sandali. Welcome to Oh, di ba? Oh. Ikaw ang itlog ngayon. Sumagsaya. Ano na counter? Oh, yan oh. Ay, ang ganda. yan. Oh, very good. Ako kayo, kayo. Ako katay ka. One. Sorry, tungkol sa
Hindi Pwede. Go. 1, 2, 3. Siya po, siya po. After we took some pictures, yan, kainan naman. Andyan po ang pizza na masarap, ang Bagnet sisig. Meron din tayong Kare Bagnet, tas pampano Sinigang, ang ating gulay at ang ating pasta inalamangan. Kakaliwa tayo. Okay, welcome to Liliw Laguna! Liliw Laguna! After ng visita iglesia, we went to Badong footwear para mamili ng mga tsinelas. And doon nagtatapos ang maiksing R&R ng mga PARI dito sa seminary ng San Alfonso Regional Seminary ng Lucena. I hope you like the video. Please like, share. God bless.